Tara sa secret spot. Time check, 5:30. Pray muna tayo. Ating pupuntahan. Well, okay sa ating pupuntahan. Matanong kami. Matuloy o matanong pangalan ng discussion ng sa commander. So, iligtas dito kami sa kakalang. Maraming siya naman. Okay. Visual tayo. Visual. Morning, sir. Boss? Kailangan? Meron po. Sino? Salamat, boss. Mabait yung isang polis. Tinanong na ako kung may lisensya. And go na tayo mga kagala dahil may lisensya tayo kagala. Hindi na niya tinignan. Approachable. Ganun dapat lahat ng mga nasa traffic para hindi nagkakadiskusunan pa. Salamat sa inyo, Pedri. Mga lobby. Hindi tayo sa motor lane. By 5:30 in the morning. Secret spot. Tayo mga kabala. Naka natin si Kagalain doon.
bahay ni Indong. Kaya natin kung dito pa. Ata palis na rin. Andun na yun, yung motor niya. Wala si Gagalan doon. Dahil tayo sa Riverport.
Malapit na tayo sa ating secret spot. Oo, di ba? May pabawls-bawls. Tishung! Kaya si Kagala 4 shots. Nakikita ko na. Talagang alas 5 pa lang, nandito na siya. Maaga magising talaga to. Si Indong wala pa. At si Laro. Dalawa. Good morning, Kagala 4 shots. Kasama yung kanyang pangaray. Kahuli na? Daan tayo ngayon sa tulay mga Kagala. Bibili tayo ng hipon. Ito pala masarap mamingwit oh. Matakot lang. Yan. Ayos. Galaw siya. Ito. Nung sa may tindahan hipon? Dito na niya kay Joe eh. Diretso lang po. Sige po, salamat. Sige, okay po. Joey. Tayo sa loob ng garit. Hanip ng bahay dito. Dikit-dikit na rin. Ayos yung bata. Tawag niya ako. Saan yung hipon? Oo. Saan? Meron? Oo. Yung bata, gwapo.
Diretso lang tayo? Diretso lang? Saan? Dito? Ayun mga anak mo. Hipon pang pain-pain lang? Kain na ro. Ah? Ano ito? Ito? Ano ba? Sa amin yung galing nila. Ah? Naway sa tatay, hindi mo na nalangutang mo. Gawin. Hipon? Dito? Namaga po, bilang ipon. Yan. Oh, ito po malaki po. Ito po malaki. Magkano? Kay Nanes. Saan sa gabi nabili? Sino po? Ayun. Bili ipon? Ah, dito, sandaan. Ross. Ilan po bilhin niya? Papa. Pumapain lang. Bayad ka. Gabay ko. Ito lang, oh. Ano to? Sakto na to. Iyo malaki. Laki na yan masyado. Ito lang, oh. Okay na to. Magbili pong ipon. Ang pain-pain na ba? Magkano po? Ilang guhit po ba? Magkano po pag 1/4? 1/4 Ay, 1/1 to. 50 po, 1/4. Sige po. Batya daw po. Sabi po nito. Ayun naman si Lolo. Ang dami rin. Pag yung ganito kalaki na Yan po, Oo. 350 na po ang Oh, kilo. sige na. Bigyan mo dito na ang 50. Dami. Ang dami. Araw-araw naman nung may naghahanap ng pamain dyan. Oo nga po, marami na naman. Magandang libangan. Teros. Tayo to, Teros, oh. 5. Pain natin. Dahil mo Ipon. nahuli, yung mister ko nakakuha dyan kahapon mga agad. Mangangat nga po na huli namin. Ganyan ang alala ko. Ay, may Ito, kung sino bumili. kayo? Opo, 350 po yun, oh. Anong pangalan po? Galaerong mangyan po. Galain mo yan. Bago pa lang rin po. Taga saan po? Sa Jose din po. Lagi sa may bayan lang. Hindi kilala niyo sila nice guys. Sila Opo. Halada. Be, 50 lang be. Kahapon nag-vlog yung... Ano ba yun? Ano nga pangalan nung nag-vlog ng ating alimango na? Dami eh. Salamat. Thank you, Nay. Opo. Tara na. Thank you po.
Ako sir, oh, to. Balik tayo sa tulay ng Pauga. Yan, dapat ingat din. Malaki ako kaya magalaw. Dito yung Kilarabas.